Kaya sa nanakay may ang train. No. Wala pa, mapinda ka ng train. Nakay may train. Okay, so after na mo dito sa Cebu Ocean Park, nibalhin mo diri sa SMC side. Kay mo po in town isuri-suri rin si Gab. Na kay wala pa ba siya nakaari diri? Or if nakaari siya, gamay pa siya kaayo. So karon para masulit iyahang biyahe nagipagkapoy lagi may. So nalakay lamin ng choo-choo train. Ani nga floor, puro pagkaunan, no? Makagutom diring dapita. Okay, sa maning train ang ruta ani kay kanira mga food mga food courts dili ni food court. Mga restaurants along sa I think this is the third or the fourth floor. Nakalimot ko basta kani nga level galibot ani puro pagkaunan, no? Puro mga restaurant. Makagutom. Kuya, ako po ni siya mo break. Imbis kay bag-o pa may naniod to. With sound. Murag na ay mga gusto na mong kaon. Wala, gisurvey na mo daan og unsay mga naa diri, no? So, puro ra jud ni mga kan-anan. No? Javi. When I buzz. May buzz. Okay, samtang nagdagan ang train, nalabyan gid namin si Buzz. Niabot ang bulanon nga B. Ditong dapita sa SMC side. Okay, so happy no nga ang Bohol products na restaurant sa Bohol nga naka-anhi no, nag-branch out diri sa Cebu. Especially diri sa SMC side. And aside from the mga restaurants, naapod rin dapita itong mga shops, no? Mga hush puppies, tayo, clothing shop, Ano na tent shop. Okay. So, okay, paliko na din siya. Dili din mo kuan out to sa tumoy. So, ang iyang likuanan katong sa SM store. And on this side, mga shops pod, no? Na bench. Okay. And sa paning uban. Bench body. Sinabon. So, nabalik na po ng mga pagkaunan, ani. After sa bench body, Sinabon. Bread talk. Ang bread talk diri nga floor. And Ace Hardware, para sa mga papa nga maghuwat nga muhunong ni nga mga train, so ari siya magsuroy-suroy sa Ace Hardware. O sa SM Our Home Shop, no? Murag Home Depot. O sa mga mama po nga dili ganahan mo sakay sa train, naa diri sila diri sa supermarket. Okay? Pwede sila mag-grocery daan while waiting for their kids. Then, na KFC.
Tokyo, Tokyo. Classic savory. Pizza Hut. Mana, dali oy. Napo diri ang SM Appliance. Bonchon, my favorite. O nahuman na. Sumuliko nami kay ato na siya mo kuan sa iyahang parkingan. Okay, so we're at SMC Viewing. Nagsakay sa ilahang train. Okay. Sakay ka carousel? Okay. Okay, so naman jud yung mga dolaan na og bata ani no, ni doon man jud ni ako ang pag-umangkon dere. So, cute siya. So, amo na lang ipasakay ani nga panda. Okay, rider man day po ning bataan ni. So, at least let him enjoy. Enjoy while being a kid. Let him be a kid. Okay, mudako na That's ni. rider Di man po kayo, siya eh. ma-appreciate og mga ani. So, at least mao ni ihang kalipay. No, dako kay ngisi. Perti ngisiha ani niya nawala iyang kapoy. Nang gikapoy kuno siya nang reklamo siya dito sa Ocean Park nga gikapoy kuno siya matong higda na lang bitaw siya. Nakaroon nakakita ani mga duaan, nakita ani train. Ala, sige, go. Na-recharge ang energy. Ani ganahan o ganang libot-libot, tuyok-tuyo, kamao man day pod. Okay. So, yan no. Nara, oy. Magpakabata jud ang bata. Dili dapat i-force ang pagdako. Let them enjoy. Kaya tagsara ta mo agi pagkabata. Okay? So, that's it. Until the next vlog. Daghang kasalamat. Thanks for watching. God bless everyone. Bye-bye.